Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na Tambalan, Nicole Yala and Diego Bandido. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ace, 26 years old at isang registered electrical engineer. Isa po akong closeted gay o discreet kung tawagin. Kahit sa sarili kong pamilya at sa mga pinakamalalapit kong kaibigan, hindi ako out. Tambalanista po ako 2010 pa at hanggang ngayon, patuloy ko kayong sinusubaybayan sa inyong podcast. Halos lahat ng episodes ninyo napakinggan ko na sa Spotify. Kaya naman ngayong naguguluhan, naisip kong sumulat sa inyo at humingi ng payo. Sa harap ng buong mundo, lalaking lalaki po ako. Ang tanging nakakaalam lang ng tunay kong pagkatao ay ang mga taong nakikilala ko sa isang dating app. Yung dating app po kasi yung outlet ko. Isang natatanging paraan para kahit paano maibsan ang mga frustrations sa buhay. Mula sa toxic environment, work environment, hanggang sa bigat ng pagiging discreet buong buhay ko, ang hangarin ko lang sa paggamit ng app ay makakilala ng kapwa discreet na tulad ko. Walang expectations, walang commitment. Hindi naman po ako naghahanap ng pag-ibig. Hanggang dumating si Tope, isa ring discreet. Madali kaming naging magka-vibes at naging instant tropa dahil pareho kami ng pinagdadaanan sa buhay. Bukod sa pagiging kausap at kakwentuhan, naging fun buddy ko rin siya. Isang beses habang nagiinuman kami sa dorm na tinutuloyan ko, napagkasunduan naming pumunta sa Antipolo. Natuloy kaming pumunta nung sumunod na buwan. Doon ko naramdaman na unti-unti akong nahuhulog sa kanya. Kaso hindi ko magawang magtapat ng nararamdaman ko. Natatakot akong baka mailang siya at mawala ang friendship namin. Kapag tinatanong ko naman siya kung open na ba siya sa isang long-term relationship, lagi niyang sagot ay hindi pa. More on fun lang muna daw siya ngayon. Gusto lang muna niya ng adventure mula sa gala hanggang sa, alam niyo na. Madalas siya mapagkita sa mga nakikilala niya sa app. At sa tuwing ikinukwento niya sa akin ang mga karanasan niya, parang may kumikirot sa puso ko. Masakit? Pero alam ko namang wala kaming label. Wala akong karapatan, pero hindi ko mapigilang masaktan. Nicole at Diego, sa palagay niyo ba ay dapat ko nang ipagtapat sa kanya ang tunay kong nararamdamahan? Kahit na may posibilidad na hindi ito mutual. O mas mabuti bang manahimik na lang ako at tanggapin na lang na hanggang tropa lang talaga kami, kahit masakit. Maraming salamat po sa inyong payo and more power sa inyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ace. Ace. Hello Ace. Ako, if you will permit, Diego Bandido, Go. bilang ano kayo, medyo matapang ka sa mga ganitong klaseng mga usapin eh. Pwede bang ang permission ko, ang usapan natin ay tungkol sa walang label? Hindi na dun sa kanyang gender. Okay. Okay, pwede? Go. Pero kung gusto mo sa podcast, sabihin niyo opinion mo sige. tungkol sa kanyang gender. Aha. Ikaw, bala ka. Okay, sige. Tingnan natin.
natin. Anyways, naniniwala kasi talaga ako, Jegs, na kapag ka walang label, wala ka talagang karapatan. Okay. So, kailangan, whenever you enter into something, it's important na meron kang label. For example, kahit hindi na in a relationship, for example, opisina. Yeah. Anong label natin dito? Tayo ay radio announcer, radio Tama. DJ. So, pag pumunta tayo dito, ang una nating gagawin, kukuha ng headset, Yan. magsusulat ng kung ano-ano, gagawa ng content, alam natin yung gagawin natin. Yes. Kasi may label tayo radio DJ. Walang magja-judge sa atin kapag Tama. may hawak tayong mikropono tapos bigla tayong kumanta. Walang Correct. judge. Aha. Walang magja-judge sa atin kapag bigla tayo selfie at nag-model Aha. sa hallway, gumagawa tayo ng content. Kasi nga, may label. Kumbaga, established na siya. Correct. Na yan ang gagawin mo at yan ang ginagawa Correct. mo. So, walang mag-ano dyan. Pag Oo. may pumunta dito, na biglang nagmodel-model, hindi natin kakilala. Sino yan? Kaninong bisita yan? Kolorom. Diba? Kolorom yan. Magtataka talaga tayo, tapos iisipin talaga natin, anong gagawa niyan dito? Aha. Sino nagpapasok sa kanya? Tama. Bakit siya nandito? Correct. Hala, baka magnakaw, di ba? Baka agawan tayo ng pagkain, di ba? Di ba yung ganon? Kasi nga, walang label. Yan. Kung may label siya na, kunyari, meron siyang yung binibigay ng guard, yung ID, Oho. temporary ID, pag pumapasok dito. At least labeled siya kahit papano na, bisita siya ng somebody. So, kaninong bisita kaya siya? Yan. Sa kabilang stasyon ba? Dito ba? Kaninong DJ? May label pa rin kahit papano, Correct. kahit medyo Alam malabo. mo, Pero oo. alam mong, bisita namin siya. 'Di ba? Kasi yung, sino yan? Oo. Tulad na kanina, mayroon nandito, di ko sure kung OJT siya o hindi, tapos maganda siya. Sabi ko, sino siya? Gumanon ako, ganyan. Tapos pamangkin pala ng isang DJ, ganyan. Aha. So, sabi ko, okay. So, ganun po ka-importante yung label. Para alam mo siya kung paano mo pakikitunguhan. Yes. Alam mo paano kakausapin. Correct. Paano i-approach. Kasi Tama. may label. Di ba? Ganon. So, kunyari, boss. Hindi mo naman pwedeng si boss itulak-tulakin na parang tropa. Hoy, sir! Walang ganon. Kasi nga, ang label niya, boss. Yes. So, syempre, hindi siya katulad ng label mo, ang label ng katropa mo na pwede mong tulak-tulakin at batok-batukan Oo. pagka halimbawa tawang-tawa ka. Kinukutusan. 'Di ba? Kinukutusan mo kapag ka ang tanga-tanga, 'di ba? Okay lang kasi ang label niya, tropa mo. Tropa. Kapag ka ganito, Ace, Pagdating sa relasyon. pag walang label, wala ka talagang right. Yan. Mahirap po talaga yan. Ayoko talaga ng ganyan. Sa tingin ko, kung gusto mo talaga mag-level up yung relationship mo with somebody, kahit hindi itong nakaka-date mo sa app na ito, dapat sabihin mo sa kanya. Oo. Kung gusto mo. Pero kung ikaw lang din naman fun-fun lang, hindi ka naman namin i-judge. Bahala ka sa buhay mo. Actually, yun yung problema talaga ng generation ngayon, Na Truly. talaga ayaw nila ng may label, enjoy lang natin. Situationship lang Correct. muna. Ito na lang muna. Oo. Tsaka parang meron akong, ito talaga yung isang napakalaking jigs na palaisipan sa akin lagi. So, meron akong napanood na, obviously, sila, Gen Z. So, ang parang meme ba, basta short video siya nakalagay lang doon. Ako sa aking talking ba o situationship? Talking Stage or parang something. Or Parang, whatever. Talking or situation. Basta, anyways, ganun. Tapos, nung nag-share na daw ng feelings yung partner, bigla daw siya nagki-cringe. Parang, ayaw ko na. Tapos, hindi ko mag-gets kasi, promise, hindi ko siya mag-gets, Jegs, Kasi, bakit ka mag-entertain ng tao na kakausapin mo siya kung hindi naman eventually, hindi ba doon din tayo papunta sa maaari natin siyang maging ka-close or maging in a relationship. Bakit ka parang nagugulat nung nag-open up? Bakit ka nagulat nung biglang parang gusto niyang i-level up? Baka nga kasi yung generation today. Yung generation kasi, unlike sa atin, na pag sa atin, pag nanligaw ka, at nanliligaw. Oo. Ngayon kasi, meron silang tumatakbo sa mga thoughts nila na feeling ko ganito ang nangyayari na natatakot sila na halimbawa, pag naging, for example, pag naglabas ako ng sa'yo, natatakot ka na pag naging tayo, mawawala na yung mga rights mo, yung mga ginagawa mo. So, natatakot sila. Ganon sila mag-isip ngayon. Pero kasi,
Pero nai-enjoy nila yung yung talking ganon, stage. oo. Pero pag may commitment na, nag-level up na may oo, shinare ayaw na. nila ng commitment. May shinare na na malambot na parte or Oo. sensitive part of himself or herself. Nagba-back away sila. oo, na ba, oops, Oo. mapupunta na to sa so parang totohanan Oo, na. cringe na to, ayoko Oo, na. hindi ko pa kaya mag-commit. Yan, yung commitment. So ibig sabihin, parang ine-enjoy lang nila yung mababaw, Yes, yung oo. surface level Correct, oo. ng nung kung ano ang meron sila. Oo, Kasi I na- wouldn't say that it's a relationship kasi Oo. ano lang mababaw lang Correct, hanggang doon na kayo sa fun-fun. Wala akong pananagutan sa'yo, pwede akong makipaglandian sa iba, makipaglandian ako sa'yo. Ngayon, nung nagpahayag ka ng nararamdaman mo, oops, Oo. teka. Nagsasabi na siya. Okay. Siguro nga talaga magkaiba yung mga henerasyon kasi di ko talaga mag-gets yun. Siguro nga, dahil nga, sa generation kasi natin, if you allow a person into your life, in your mind, ang naiisip mo is, pwede ko siyang maging mas malalim na kaibigan or pwede ko siyang maging jowa, Yan, at posible ko siyang maging asawa. Yes. So parang ganun, the reason bakit tayo nag-uusap, binibigyan kita ng oras at panahon, ay dahil sapagkat because pwede talaga tayong mag-click. Correct. 'Di ba? Oo. Yung mga nung time natin, pwede kasing hindi mag-click so hindi na, pero hindi yung parang ma-afraid kapag Yan. ka Oo. nagsabi ng nararamdaman. Masyado silang Iba na takot talaga, ngayon. no? Kaya nga tingnan mo, hindi din sila nagmamadali magpakasal. May mga ibang mga tao na na nung panahon natin, ayun na naman yun, talaga senyalis talaga to ng edad eh. Na talaga tayo nagmamadali tayo magpakasal dati. Oo. Kasi yung mga panako talaga sa mga babae, hala, magsasara na yan. Hala, magi na yan, di ba? Tsaka yung pressure ng mga matatanda Correct, din. oo. Hindi nagagana yung matris mo. lahat may ganon. Ngayon hindi na eh. Hindi na. They're not It's afraid. because maybe baka din They're dahil... afraid pala rather sa commitment. Dahil baka sa nakikita din nila sa mga failed relationships na ng marami. mga magulang. Oo. Na nakita nila sa paligid. Sabihin kaya natin natatakot kaya sila. natatakot talaga sila. Kasi open na ngayon eh. Dati walang social media. So sarado yung bintana. Tama, hindi Ngayon, natin bukas nakikita. Correct. Nakikita mo kagad eh. Bukas ang bintana ni Kumars. Alam ko kung ano ang issue niya. Ayan, biglang may nagraran, nakita mo, naghiwalay. Ayan. So definitely takot sila. Tayo yun lang yung mga matatapang dati. Grabe, no? But anyways, we respect it. Yeah, of course. Kung ganyan, di ba? Ang natatakot lang ako dyan, eventually, parang katulad ng ibang bansa, Jigs, na wala na masyadong bata. May mga ibang bansa na wala na masyadong bata eh. Kasi sobrang committed ng mga adults sa pagtatrabaho na lang, sa pagpapayaman, pag-build ng empire, pag-build ng career, Yes. na ayaw na nila mag-family, wala na masyadong kids. Oo. Sa kakasipag ninyo, build ng empire ninyo, sino magmamana? Kaya nga eh, wala. Yung aso nyo. Or actually, pero wala na silang pake. Maraming walang pake. Na, alam mo, in a way, gets ko rin, kasi, ang tsaka na ng mundo eh, Jigs. Diba? Ang tsaka na ng mundo, nakakatakot yung mundo na. Diba dati, Jigs, ang puting van walang meaning? Pag may puting Ngayon, pag may puting van, posibleng kidnapper. Ayan. Diba? Totoo. Iba na talaga yung, It's a really yung panahon. messed up world. Messed up siya eh. Kaya parang gets mo din yung mga tao kung bakit ayaw nila ng mag-anak. Nakakalungkot lang isipin. Siguro tayo kasi sa generation natin, parang basic sa atin yun. Mag-aasawa, magkakaroon ng mga anak, magtatrabaho para sa mga anak. Ganyan. Actually, Ngayon, iba na eh. generally it's a condition ng heart nating mga tao eh. Kahit even sa Bible na 2,000 years ago, binabanggit na doon na we are living in a crooked generation. So doon na magulo. Nag-iba lang yung mukha. Pero ganun pa rin, no? The condition of the heart of the people, di ba? Para sa sarili lagi iniisip. Correct. Ganun diba? pa rin, no? Hindi pa rin Yung tayo pride, nagbabago. ego, hindi. Tsaka pag tiningnan mo nga yung mga yung mga kwento sa Bible, ang sasama kayo ng ugali. Sobra. Yung King David, ang sama ng inaakit si Bathsheba, guys. Hindi, pinapatay niya pa yung asawa. Pinapatay pa yung jowa. Oo. Diba? Ayan. Napaka-amazing yun yung story ni King David, di ba? O mamaya pag sa podcast, mas pag-usapan pa natin yan. Pero, in other words, napasok natin si King David at si Bathsheba at yung kanyang kwento. Yung nangyari sa kanya is a series of decisions he made. Totoo. So, katulad mo, ikaw, Ace,
kung ano man yung mapuntahan niyang usapan ninyo ng kalandian stage mo, 'di ba? It's a decision that you have made. Tama. So kung ang decision mo, mas gusto mo ng leveled up commitment, say it. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!